Maaga pa lang ay naghahanda na ang mga empleyado ng NESMA upang lahat ay magpa-fingerprint patungkol pa rin dito sa bagong regulasyon ng ABSHER at tawakal na dito sa Saudi Arabia. Hi everyone, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe with this YouTube channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel, at i-hit mo na rin kabayan yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Tama ang iyong napakinggan mga kabayan. Napakaaga pa ay naghahanda na ang mga empleyado upang pumunta sa bayan upang magpa-registered sa ABSHER at mag-fingerprint dahil kung ikaw ay late, mahaba na ang pila. At heto mga kabayan, madaling araw ng Biyernes, mag-aalas 4 na ito, tinahak na namin ang daan papuntang Narea, KSA para lamang kami ang mauna sa machine. At kahit tulog, ang iba ay patuloy pa rin na pinapakita ko ang aming paglalakbay nang sa ganon ay matunghayan at makita din ninyo mga kabayan ang kaganapan kung paano kahirap din ang mag-process ng tawakal na dahil kinakailangan naming ma-fingerprint sa machine para makagawa kami at maka-activate kami ng aming ABSHER at nang sa ganon ay makakuha na rin kami ng tawakal na confirmation code. At kapag na-confirm naman na ay ito ay aming i-activate na. At sa habag ng Diyos ay kami ay nananalangin upang kami ay bigyan ng proteksyon sa aming paglalakbay. Kaya't ito ang kaganapan mga kabayan. At habang kami ay papatakbo, yung mga ibang kasamahan namin ay natulog na, yung mga iba ay nagbabasa rin ng kanilang mga trabaho, pinag-aaralan kung papaano nila gawin at i-analyze ang kanilang mga execution sa kanilang trabaho. Dahil kami ay nagtatrabaho po mga kabayan sa oil and gas company. Yan po ang aming industry, oil and gas. Kaya ganun na lamang katindi ang implementasyon ng ito ang gobyerno upang makakuha kami ng aming mga kaukulang papeles. Dahil kung hindi rin namin gagawin, hindi rin kami makakapasok sa aming trabaho. Kaya mga kabayan, sakripisyo ang aming ginagawa. Ito ay aming ipinapakita upang lahat po naman ng aming mga pamilya sa Pilipinas ay makita nila yung kasidihan, yung pagkakaisa, yung sakripisyo, upang makuha lamang ang mga papeles na ito o di kaya mga dokumentong ito. At kahit gaano kaaga, kahit puyat ay kinakailangan gawin para makakomply po sa requirements ng Saudi government. Kaya habang tayo ay nasa biyahe, nais ko lang din sabihin sa inyo na ang Saudi sa ngayon ay nag-Saudization na rin. Marami ng mga Pilipino na nais pauwiin ng Saudi Arabia at may mga positions na sinaudization na nila. Kagaya ko, isa na rin ako sa mga nalista na to be terminated sa March 31. Kaya isa rin ito na gusto kong ibalita ang Saudization dito sa Saudi Arabia. Pero ika nga sabi nila, it's not yet the end of the world. Kaya kailangan pa rin tayong magsumikap at kailangan pa rin nating ipakita yung commitment at yung serbisyo na dapat maipagpalit din sa sweldo na ibinibigay ng ating kumpanyang NESMA.
Kaya salamat din sa aming kumpanya na nagbigay sa amin ng break para makapagtrabaho dito sa Saudi Arabia. Kaya kung makikita nyo mga kabayan, mag-uumaga na, mabilis ang takbo ng aming bus, pero kinakailangan niyang gawin ito upang kami nga sana ang mahuna. At sana wala kaming kakumpetensya na pumila. Pero kahit ganun pa man, kung may mga pumila na nauna, ay kinakailangan naming magsakripisyo. Dahil dito sa abroad mga kabayan, sakripisyo at pananalig sa Diyos at gumawa ng mabuti at kinakailangan ibigay ang the best sa trabaho. Yan ang isang weapon ng mga Pilipino kung bakit sila ay nagtatagumpay dito sa abroad. At heto na mga kabayan, pabilis na ng pabilis ng takbo dahil malapit-lapit na kami sa aming destinasyon upang pumila doon sa Narea sa Farm Supermarket. At sana, kagaya ng sinabi ko, kami yung nanguna dahil kinakailangan namin gawin ito para sa aming pagpasok ay smooth na mga kabayan. Habang nasa biyahe, kantahan ko na lang kayo para maganda naman yung tulog ng mga kasama ko dito. Kasi inaantok na yung iba eh. Alam mo, pabilis ng pabilis, malapit na kaming dumating eh. Kaya kakanta muna ako. Umayaken ka, balbaliwam to'y pusok ita para burmo anasaraka kaya't amin kanyak akinakapuyday tuy biyag indan tumapunas itabilik tiayak mo tenglenak iabrasam dayta ayat alaenak dita sibay mo kerag daya bagkas may sanga agela keragam payagap ken kaidalan na di kabileg ti ayat mo tenglenak iabrasam dayta ayat alaenak dito sibay mo Ayan, pabilis na ng pabilis yung takbo natin mga kabayan. Palinaw na rin ng palinaw yung daan dahil mag-uumaga na. Tumatakbo na tayo sa mga 90 nito. Kaya antabayanan nyo lang dyan mga kabayan. Pupunta kami doon sa Narea, sa farm, sa supermarket. Doon ang destinasyon namin. Ito na medyo maliwanag na. Kaunting tiis na lang, makakarating na kami sa Narea. At pipila na kami mga kabayan. Nasisilayan na namin. Kaya wait lang kayo dyan. At
Sana mamayang hapon kung okay yung vlog natin, gawin natin. Pero kung hindi natin magawa, kung alas 7 na tayo makadating sa aming accommodation, ay paumanhin na lamang po mga kabayan sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers at sa mga supporters ko ay paumanhin po. Pero sana ay okay po, maaga po kaming dumating. Pero just in case na malate po kaming dumating, pipilitin ko po na mag-taping po at sana sa susunod na araw mai-publish ko rin. Yan lamang po mga kabayan. At heto na, malapit-lapit na kami sa katotohanan. Nasisilayan na namin ang lugar naming pupuntahan. Mga kabayan, kami ay sobrang tuwa para kaming nakunanalo sa loto dahil sa sitwasyon namin. At nandito na kami mga kabayan. Nakarating na kami, pumipila na kami. Pero gaya ng sinabi namin kanina na sana walang nakapila, pero naunahan pa rin kami. Pero ganun pa man, kailangan namin magsakripisyo at pumila na lang. Siguro matatapos kami nito mga kabayan lahat kasama ng aming kumpanya ay nasa alas 5 na ng hapon. Dahil base sa aming obserbasyon sa dami ng mga tao ay marami pong pumila. Pero tis-tis lang mga kabayan. Ang importante ay nandito na kami. At tuloy-tuloy na lang namin ito mga kabayan para matapos na ito kasi tagal na kaming pumipila.